Okay, sige di kung si Adriana Salceda an na gaw-gaw kan mga materyales na da so mga nagdadara, over? Iya tapi pada kasabay niya ining dari angkol niya kay dinay si Juan Miguel Salceda Iyo. tabang sinatua. Mhm. Okay. Oo. So yan tapi pada ang mga good news Jimmy na salita di si Jimmy News. Salamat kumpadreng Jim. Ale dyan sa Tercer Distrito Canalbay sa Pulangi. Umagang kay ganda kay Provincial Engineer Dante Baclao. Mga noorin tabi, ipapadangog ko sa indo so kuang kainis komposo uda so produksyon. Tas kuan ini Engineer Dante is a versatile singer. Kaya pwede ito pa di Arvin Buda Richard so hindi niya baga. Ipa-convert ko, palaog ko di sa Jazzler ko. Yan. Paduman kanta si Engineer Dante Baclao. Ano, Engineer Dante, maray na aga tabi isay mo. Umagang kay ganda. Yan. Good morning tabi, si Engineer Dante na Baclao. Kadangog ka po tabi, pad ko nagpadalaga na kan sa vehikulo, Engineer Dante, ano, maray na aga, Engineer Dante. Yan paano tabi, ano, so saro man an sa major component kan kapag tabang sense kan grupo para Adrian Salceda, siyempre, esfuerzos Congressman Joey. It cannot be denied na yan po nagpuon an kuan, yan nagpuon an legasiya an pagsiserbi kan mga Salceda. Pading Nald, unin na naman so retrato, direktor nini, bago naghali, pinadara sa ko so retrato mo, uminali na baga, pasimpleho na. Lang yan, direktor. Taday daw ako na isarong pidaso dyan. Kunin baga, direktor nini, pinadara so retrato, sabay hali, nganing dahi mo mabalusan. So nagkakatipla ka sa banig. Buwa-buwang direktor ini. Pinadara so trato na naman ni padig na. Yan. Gitabi. Uyo po ano na ining so pag papahirahay naan kan mga ano ni at chapels diyan parte kan ining pag maniugot kan grupo nara ining Jessup o kaya nara Adrian na Salceda, no? Yan sa igo kitang importante mo na na pinag yan. So adapt yan yun na nga niya baga multifaceted pa ano ang pinagsabing multifaceted lumanlain-lain pa ding kuan pangangaipukan sa syudad sa mga barangay is sa abot kan kaya kan iyan na grupo nara Adrian na Salceda dyan sa Pulangi is iatindiran iyan because dyan po tabi sabi ta na nga ni baga na ilaog na sa sistema kan pagserbi sa komunidad, serbisyo politika, ipinag-institutionalize po kan mga nainot sa Mayor Jess Salceda dati, tabangan ki Amang Diyos, and then Congressman Joey now kan 2nd District.
kan siya congressman sa 3rd and kan gobernador kan probinsya ng Albay, they see to it na mga pangangaipo po kang nasa barangay. Halimbawa, kaya man sa natabi na ipnuan through their efforts, nining grupo na Adrian na Salceda, na Congressman Joey, kung kaya man sana, ititao na po yan, tanganing masolusyonan na po ang pangangaipo. Apera pa yan kay itong supag-connectar kung igwanin mga kaipuhanan na maipaabot sa mga ahensyas nasyonal kan gobyerno, ipipaabot ninda yan. Iyan kumbaga, iyon ang pinagasabing na institutionalize na po supag-sirbe. Iyao na sa sistema kan mga Salceda ang pagtao na iyan ng serbisyo sa mga barangay. Saro sa aspeto kayan iyan na pagpahirahay kan mga kapilya. Talagang daiman baga po iyan basta-basta man mamamantinir because of lalo na ngunyan na pandemic baga. Kulang man ang fund sourcing kan mga parokya. Kulang man ang mga makapagkukuhaanin nagakanigong pundo. Kaya sukaya na materyales buda so pagpatrabaho kaya ititao man for the spiritual aspect man kana pagmaniugot man kang grupo na yan dyan na Adrian na mapangatamanan man po. Yan. Yan ang gustong sabihin niya to na institutionalize na po yauna ang pag-reparo naan sa pangangaipukan mga nasa barangay karo sa mga legasiya yan na papadagos po as in day mapupwedeng putulon. Kaya grabe ang pagmaniugot kay nara ang grupo ni Adrian na Salceda na iyan na mga pangangaipo pong yan mapangatamanan po. Kumbaga, day maputol itong na-estabilisar and eventually na institutionalize na po na pagtaunin na serbisyo tabi sa mga taga-tercer distrito kan Albay. Ano po? Sige. Yan po. Diretso muna kita kan mga istorya. Diyan sa luwas. Si Luwens Nabarse naman nasa linya. Luwens, Marainaga, go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Makikipagtabangan naman si ang probinsyano party list Congressman Alfred de los Santos kay Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda ngani na padagos na maresolbiran asin matabangan ang Albay Power and Energy Corporation o APEC na magkaigwaning solusyon sa power supply issue ngani na maiwasan na ang pigsasabing overexposure sa spot market na nagpapatiyo sa mga konsumidor dahil sa pagtaas kan singil sa kuryente. Ini ang ipinagunambitan ni De Los Santos sa DCGB News na siya nagpapasalamat ng enot sa nasambit na kongresista makalihis na magrani na ini asin dahil magduwa-duwang mag-agad nin tabang sa Malacanang asin sa Department of Energy ngani na marisolbiran ang pinag-agrangay kan mga konsumidor. Tigpapasalamatan man ni De Los Santos si Senador Bongo sa pag-intervene sa problema na ini kan Albay asin kay Secretary Cusi kan Department of Energy sa pag-approve kan power supply agreement ngani man naman nagdagan ang power supply sa Albay. Dahil kay Susuki De Los Santos ang DOE issue din certificate of exemption ali sa competitive section process o CSP sa APEC nin anom na bulan. Susog kay De Los Santos matutugutan kay ni ang APEC na mag-engage sa energy power supply agreement asin maka-purchase din 100% sa ibang power supply sa wholesale electricity spot market o WESM sa pinakaababang presyo nin 6.70 pesos per kilowatt hour kaysa sa 13.47 pesos per kilowatt hour. Nakulang tabang inisusog kay De Los Santos na mababa ang presyo kan kuryente hali sa 13.20 pesos pababa sa 9.40 kilowatt hour. Kung kaya piguhumangon yan ni De Los Santos ang executive and legislative branch may kinalaman digdi na matatabangan kani ang mga albayano ng mga konsumidor sa kada mga harong-harong kan mga nakalihis na aldaw. Grabe ang gulo-gulo kan mga konsumidor sa APEC dahil ta duminoble ang bayanan ninda sa kuryente. Kaya mismo si De Los Santos makikipagtabangan naman daw siya sa mga kapwa niya kongresista para padagos na marisolbiran ang nasabit na problema sa mga masunod na aldaw. Yan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya. Ako po si Luwens Burse Barcena. Sige po, may maabot ngunya na 10,000
ano ito, na bakuna. Sus, matindi na 10,000 na mga bakuna initiated man ka na ako Bicol Tabe, ano, para ini sa mga tricycle drivers. Sabi ano, tricycle drivers, uda iba pa, and ining maaraman tata pinag-apudan ko si Congressman na Pido Nagarbin Jr. 10,000 ining kuan 10,000 na pidasunin bakuna tabi diyan sa ini arriving today 10,000 padi 10,000 na bakuna initiated kan ako Bicol Budakang Provincial Government of Albay para ini sa mga sales ladies, driver nin tricycle asin mga jeepney at iyan po ano apudan ko anong pa sistema kay ni paluong ko si Congressman Pido Nagarbin Jr. but available lamang tabi yan kung di baad kon busy ano day pa na pigapudan ko sa landline ano aw sa iyang telepono budadig di sa iyang account kailang day pa po nagisimbag ano yan tabi basta 10,000 na pidasunin mga bakuna aramon ta kung anong pa sistema ninda kay ni initiated nita so gobyerno bagat tabi pinagtugutan na ang pribadong sektor na mag-purchase in mga bakuna tanganing mas speed up ining sa tuyang tudok para sa mga para sa satuwi tanganing magkayukitan ning herd immunity. Taon po ha basta 10,000 pieces po yan o ka 10,000 via doses anin vaccines para po sa mga sales ladies, buda mga drivers, tricycle, jeepney, and iyan na sales ladies nga ni iyan ang mga nasa tindahan, ano, mga nasa malls na yan, groceries, ano, sa iba pa. Sige, taon-taon yan ha. Sa ikwanta mo na, salan sa nuntang marhay laban ha. Isuk-suk ta mo ng marhay, ano, Oras Pilipinas. Dahil po maghalit, medyo haralawa ang parada. Taon-taon man itong sa kuryente di Salbay ha. Pinaghalata na po ang tibat iluwas na anytime and pigtututukan na yan na Congressman Joyman duman sa Department of Energy. Oras Pilipinas, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mong igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabaw at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw may more immunity. Tulong
para makaiwas sa sakit with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Sing galing ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer
Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salcera ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salcera. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa harap
mararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang serbidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Inabalta si Pading G. Dagdagan storya dyan sa albay mo na. Pading Jim, go na. Maray na agad ang bibili sa mga nagtabarit na may family and community welfare program and provincial government Albay sa pamamayo ni Gobernador Al Francis Bichara. May kinaraman ini sa mag-aragom na kasal nag-ibahan sa laog ng 50 anyos liwat ining ipapakasal para i-renew ang vow of marriage. First time ini na mangyari digdi sa Albay kung sa hindi na-discover nagulpihon pala ng mga mag-aragom-agom na masilibrar ng golden anniversary kung saan na nagparelista maabot na sa 200 couples. Yan sinabi ni PSWDO Officer Ma'am Eve Grahida kung saan napera sa libre and second wedding, may cash benefit man sindang marireceive. Pandemya ngunyan kung kaya may batch na pa sistema makasal, posible pati o obispo, may karaunan, kompleto ninang ninong, pagabot sa handaan, sponsored pa inikan probinsya, pagabot sa honeymoon, bahala naman sinda. May question man si board member Glenda Ong Bonggao na pera sa 50 anyos na nag-ibahan na mag-aragumagom, may isusunod sindang programa. So nag-ibahan man in 60 anyos, iyo man ang puprogramahan sa mga maabot na law kung ano man ang mga eskema pag-abot sa pagpakasal asin kung piraman ang pwedeng ma-receive. O yan, tingog ni PSWD Officer Ma'am Iba Gaida.
sabi pa rin, ang kada mag-agom na nag-iba 50 anyos na. Okay. Dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si Jimmy Nyon. Salamat, kumpareng Jim. Sa istorya, no? Ayos yan, na magka-renewing vows, as in, ayos yan na sa inda mga kasamiento. So, manungod kumpadring Nalta, nag-reading na bagang niya na naman, reading period na naman kan APEC, at masunod kan, read and bill na yan, di ba? Read and bill na. Sigurado na yan baga, yun na so process nila. So, may posibilidad na tibad halangkaw ang bayadan na naman. Sa sagkod ko niyan, dai titunungan ni Congressman Joey, ipinaabot na mismo sa Malacanang, ipinagkiblit na kay Presidente Duterte, tupighahalat niya to na Certificate of Exemption na ipaluwas na mismo ni Secretary Cusi kan Departamento kan Enerhiya. Kada ipaliluwas nagparahalat sa agud kasubagong maagahon si Congressman Joey. Ini paanong COE, Certificate of Exemption, iyuinin kaipuhanan na iluwas kan Sekretaryo kan Enerhiya tanganing suapek matugutan na magbayad na o kaya magbakal ni na kuryente sa luwas kang spot market ining WESM. Ngunyan, ang nangyari pa kan magpalangkaw nin presyo sa WESM, kan kuryeting ipipabakal sa ALECO, APEC, daing napapadumanan sa APEC na mababakalan ng ibang tindahan nin kuryente, tapig prohibiran po kan Department of Energy. Pinaglakaw, pinaglabi ni Congressman Joey kay Secretary Bongo, tagkod na pinagkonektar mismo kay Secretary Cusi kan Department of Energy, and ang sabi, dapat nga ni Kasumartes ipaluwas itong Certificate of Exemption na matao na nin poder sa APEC na magbakal sa ibang supplier nin kuryente in kaso magmahal na naman ang tingil kan WESM per kilowatt hour. Sa ngunyan, sa ngunyan tabi, dahil pa ipipaluwas kan sekretaryo, kaya uto na mismo nag-official ng komunikasyon si Congressman Joey sa Palasyo Malacanang mismo. Pinag-explicar na ni Congressman Joey na kami tabi, Mr. President, tawan man ni nagkakandigo na, kumbaga, atensyon ta, inapudbi na ngaya ini kay Secretary ko, sila mang day pa napapaluwas to Certificate of Exemption. Sa magugulpi ngaya, ang mga albayanos, akong magulpi, talagang nagugulpi, kitang mga albayanos, including ang mga elihidong opisyales, sa pagbayad sa supply ng kuryente, tamahalon ang offer kan WESM, and daing ibang napapadumanan ang APEC na mababakalan ta prohibido nga ni kan DOE. Pinag-explicar yan po ni Congressman Joey duman sa memoranduman, opisyal na komunikasyon na ipinagpaabot na mismo sa Palasyo Malacanang, calling now the attention man ni Presidente Rodrigo Duterte. Ito na isinaysay na kang Congressman, so chronology of events, ipinagpasabot so efekto tagkod sa kaibaban kan halangkaw na presyonan kang kuryente kunda ipo ning mababakalan outside of WESM and APEC. Kaya ito na mismo nang sa opisina na kang presidente ipinaabot yan sa tibaan lamang ipaluwas na within this week, Biyernes na bagao. Tibaan lamang maipaluwas na yun na Certificate of Exemption. And ipo dyan nagtatapos. Ang pinag-workout nyo na Congressman Joey is after kaining 6 months, 6 months ang exemption na itatao Pag mailuwas na itong Certificate of Exemption, makakabakal na po ang APEC nin kuryente sa ibang tiyendahan nin kuryente outside of WESM kung halangkaw po ang presyong ititao kan WESM. 6 months po yan. Now, after 6 months, what will happen? Unin na po ang pigtrabaho. Pinaghihinguha
na makapairarom na kita sa power supply agreement for 15 years na ang APEC mabakalin kuryente sa luwas kang USM in kaso mahal an offer kang USM. Through bidding, mabakal sa iba-iba pang mga power supplier, power producer ang APEC. 15 years po yan natatrabaho o foresight na pwedeng matauan nin poder ang APEC na magpairarom sa siring na bagay. Power Supply Agreement, PSA, after 6 months. Matapos yan December ining Certificate of Exemption. Sana po may luwas within the day or within the week. Reading period na naman yun Ang style bagang ngunyan kan APEC, read and bill. Pagkakuan kang billing, pang! Automatic bill. Mala susaro nga kabangang milyon ang babayadan. Isos Marios, ano nga sa bilog na barangay? Nakatakod sa mo. Uda sa mga pagtaraning na barangay, yugon mo. O kaya yan po tabi, pinagsusubaybayan ta yan. Renz, tabi, okay, noted na yan, medyo alanganin na. Pinagsusubaybayan ta po yan na ispesos. Iyan po ang the congressman is holding on to it. Dagkod alaon ng maagahon. Pinaghalat na makarelease lamang ang certificate of exemption na iyan because kung day po ma-release iyan, Secretary Cosi naman tabi, you put yourself in our shoes, digdi sa albay. Makulog nga isabot baga padingnal, hali digdi sa satuya. Ang kuryente, tinaukan amang Diyos. Nito, uda dyan sa tiwi, pero kita ang pigbabayadan ta, paliog. Ay nako talaga. So yan tabi ha. Manunungod dyan. Sabi nga sa 3rd District, anganon ta sana, tibad lamang mai-release na ang Certificate of Exemption yan. Taday man titunungan ni Congressman Joey. The latest of which is, nagpaabot na mismo ng memorandum si Congressman Joey sa Palasyo Malacanang and pinag-call ng atensyon ni Presidente ang manunungod sa siring na bagay na sana po ma-pound on ang Department of Energy. May release na ni Secretary Cosi in a Certificate of Exemption, at least for starters, 6 months na makakabakal ang APEC sa ibang tiyendahan ng kuryente na mahalon sa USM ngunyan. And after 6 months, uto na ang pinagpaplanohan, pinagtatrabaho na Congressman Joey, they're devising itong sistema na makabakal kita for 15 years nin kuryente sa iba pang mga power supplier. Then pahayag man ni Congressman Garvin, igong niya ni mabot 10,000 na doses ni na vaccine, anti-corona vaccine. 10,000 yan para sa mga sales ladies, mga nasa department store, mga nagasa groceria, uda sa mga drivers ng pampublikong behikulo that includes tricycles. So kung 10,000 na yan na doses, 5,000 ang ma-iniksyon ng company. Taduang dose bagayan 5,000. Yugon mo dakulaon na tabang po yan. Initiated ka na ko Bicol, buda sa provincial government of Albay. 10,000 yan 10,000. Tabi kaya mga tricycle drivers, mga jeepney drivers, tabi ha. At ugaring data pa na kuan si Congressman Pido, tabi si siguro, aramon tan sistema ka antanganing makatabang na kita kung papaano ini papasabot sa publiko kung paano ang pagrehistro and kung paano pakinabangan ining mga sales ladies, mga tricycle drivers na yan, mga jeepney drivers, mga field cab drivers, kung paano sila makaka-avail kay na bakunang yan kontra sa COVID ha. 10,000 diyan, so tatigduang dos baga, 5,000 ang posibleng mabebeneficiaran kayo ha. Salamat po ka sa idong pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol